Ayan na siya. Hi guys! Kamusta? And welcome again sa my channel ko. Kung bago ka pa lang, ay subscribe mo na yan! Okay. For today's vlog nga pala, ay may dumating na package sa akin nung isang araw. Kahapon saka nung isang hapon. Kamakalawa. Yun. May dumating sa akin na package. And this is sponsored by KZDC. Tapos, yan. Ganyan siya kalaki. Yan, open na natin. May mga nag-message sa akin. Kaya, hindi ko alam kung anong product kong dumating, kung alin dun. Kaya, I'm not sure pa dito kung anong laman. Ngayon ko pa lang din malalaman. Unboxing tayo ngayon at sabay review na. So, gusto ko talaga yung mga ganito. Nagbubukas ka alam mo nagbibigay sa'yo ng regalo. Ito ay dalawa. Ito ay clay mask. Oh, ito pala yung clay mask. Health Aid, Mineralizer, Detoxifier, and pH Balancer. 100% natural and organic balances pH levels in your body. It prevents hangover when consumed after drink, prevents breakouts by targeting internal toxins and bacteria, giving you a glowing and blemish acne-free. Fix acne, prevents breakouts, and helps clear up acne. It plugs and shrinks pores, prevents blackheads, reduces appearance of scars, excellent natural exfoliator, and evens out skin tone. Leaves skin feeling softer. Thank you for choosing us. Thank you sa may KZDC store. At ito, ngayon ko pa lang po na-open yung package nyo. And thank you for sponsoring po. Ang ganda nung ano niya, ang ganda nung lagayan niya. Carton siya na meron ditong sarahan. Oh! Yeah. So, ito yung color green. Ito yung color green na nilalagay sa mukha. So, pagbibili na to at hindi nyo alam kung paano gamitin, meron po sa loob. So, pag umorder ka nito, super sulit kasi ang laki, ang dami at punong-puno. Punong-puno, siksik, liglig. Wala akong apple cider ngayon, ay water muna ang gagamitin ko. So, let's try! Hinugasan ko muna yung mukha ko bago ko lagyan. Now, let us try! Yan, natapos na namin gawing clay. Etong clay mask. Tapos ilalagay na natin sa mukha natin. Sobrang excited ako. Super excited ako kasi na nakikita ko pa lang to sa may mga ads. Parang sobrang sarap ilagay sa mukha. Tapos ngayon ay gusto ko siyang itry. So, lagyan na natin. Update ko kay mamaya. Ayan na siya. Tapos ko lang siya ilagay. Tapos, sinunod ko yun nasa may manual na 1 to 2 scoops. At sobrang dami pang natira. Kaya, sulit na sulit yung ibabayad nyo. Ang dami talaga. Ayan. So, ipapagamit ko pa to sa may mga pamangkin ko. Tapos, ang bilis pa niyang matuyo. At ang lamig sa mukha. Maghihintay ako ng 15 to 30 minutes bago ko siya banlawan. So, pagka binanlawan to, ay bawal yung ini-scrub kasi meron siyang mga parang maliliit na buha-buhangin. Ang lamig niya sa mukha. Ayan. Parang hindi lang siya 2 to 4 weeks magagamit kasi sobrang dami talagang laman. As in. Tapos, buy one, take one pa siya. Ayan. At, nakainaman sa may lalagyanan niya ay eco-friendly kasi karton siya. Ay, para siyang karton or papel na matigas. Tapos, meron siya ditong sarahan. Kaya, ayan, super eco-friendly niya. So, ilalagay ko ulit sa may yung link sa baba para if you want to order ay i-click nyo lang tapos dun kayo mag-order sa kanila. So, super sulit talaga nito, guys. At ang laki.
O, ganyan siya kalaki. This is 250 grams per pound. Laki niya. Kaya super sulit talaga. Hindi ako magsasawang sabihing sulit. Sabihing sulit kasi super sulit talaga niya. Promise. Time check. 9:55 ko to inilagay. So, 9:55, 9, 10, 10:05, 10:10. So, 10:10 ay huhugasan na namin siya. Habang hinihintay kong matuyo to, yung parang nabibinat yung muka. Ano? Yung nabibinat yung muka. Tapos, ang sarap sa pakaramdam. Parang namamassage yung muka. Baby, huwag ka nang mag-alilangan pa. Malapit na siyang matuyo lahat at nabibinat yung aking muka. Ayusin natin yung aking kilay. Para kang nagpapa-facial. Yan, yung pakaramdam. Yan, so malapit na siyang matuyo lahat at pagka natuyo na lahat ay pwede na natin siyang hugasan. Ayan na! Nahugasan ko na siya. Nakakatuwa at nakaka-excite. Parang kahit mukha lang yung nilagyan mo parang super fresh. Hindi ko na-expect na ganito yung magiging resulta pagyari niyang banlawan kasi parang kanina, nabinat yung mukha ko tapos ngayon nung nahugasan na, parang ang lambot niya. Sobrang lambot. Ayan, para akong gumamit ng sabon na pampadulas. Kasi ang lambot niya tapos ang dulas. Ayan. Nakakatuwa yung resulta. Tapos, sobrang sulit pa niya pagka bumili kayo. Ayan, 100% organic. At pagka umorder kayo ay cash on delivery and free shipping. At pag bumili kayo ay magkakaroon din kayo ng Poise On na lip and cheek tint na organic din. So, I recommend you to buy Terrestrimin at para matry nyo din kung ano yung miracle na magagawa niya sa mukha nyo. Yan. Kasi super duper gusto ko talaga na itong matry at ngayon ay super satisfied ako. Yan. So, thumbs up, thumbs up. Over 10, I will give this lang ay 20 pa. Yan. Super effective niya kasi, ayan, yung mukha ko. Para siyang nabinat na gano'n. Yan. So, that's all for today, guys. Yan. So, para siyang kumintab. Yan. Kahit wala pa ako nilalagay. Kakahugas ko lang yan. So, super satisfied ako. Tapos, may ginamit ko na 2 to 4 scoops talaga. 4 kaming nakagamit. Ayan, marirecommend ko talaga at hindi kayo magsisisi kapag bumili kayo. So, yun lang. And that's all for today, guys. And hope you guys enjoyed watching my videos and review for this Terrestrimin Clay Mask. Ayan. So, yun lang. At kung nagustuhan nyo tong review ko about sa my clay mask, ay don't forget to like and subscribe to my channel kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. Bye! See you on my next vlog.